I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning po mga bro and sis at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video pong gagawin natin ngayon ay shout out po at saka sa mga inspiring comment po. Ayan, first comment na babasahin natin galing po kay Sion Renz Berano. Yung kanya pong comment ay nagmula naman po sa video ng meaning ng special marking ng Guardians. Ayan. Shoutout sa iyo, bro. At maraming salamat sa comment mo. Ang sumunod naman po ay si Bro Jun Paklibar. Yan, welcome to new members. Yan, ang kanyang comment po ay galing lang po sa video ng importanteng malaman mo ito kung ikaw ay isang markadong guardian. Yan. Next po si Range Quantubal, long live Guardians. Ang kanya pong comment ay galing naman po sa sangay na bumubuo sa Guardians original branches. Ayan po. The next shout out kay Roderick Salinas. Yan, magkano kuya rent nyo dyan? Ayan, ang kanya pong comment ay galing naman po doon sa video na upload namin sa ang pangalan po ay Santos Pam at Leo's Resort and Event Place. Ayan, ang pag-arkila po dito sa Leo's Resort nakadepende po sa occasion, sa dami ng tao at saka sa araw. Ayan, kung interesado po kayo malaman kung magkano ang rent sa Leo's Resort, meron po silang Facebook page. Pwede nyo po silang i-message doon sa kanilang Facebook page. Leo's Resort and Event Place ang kanyang pangalan. Yan. Next po, shout out kay Kehano John Patrick. Ayan. Ang kanya pong comment ay galing naman po doon sa video na basic tutorial tamang paglalagay ng hangin sa gulong. Yun po yun. So ito pong si Keanu Jan Patrick, siya po yung pamangkin ko. Sabi niya, pa-shoutout naman po, tito kong pogi. Ha ha ha. Ayan, nang bola pa po yung aking pamangkin. Binabola pa ang tito niya. Ayan, pogi ka rin anak. Pogi ka rin. Ayan, shoutout sa iyo anak. Next, galing naman po kay RMG. Hareno, ayan, RMG Hareno, mabuhay ang Guardians, mabuhay ang PGMLI, from PGMLI, RMG Jaren, kamay yakap po mga bro and sis, at mano po sa mga nakakataas. Ayan, shoutout po at big salute po sa PGMLI. Ayan po, long live po, long live. Next po kay Jeric Romero. Ang kanyang pong comment ay, pwede po ba sumali dyan? Nagmula po yung kanyang comment sa video ng ano ba ang mapapala mo sa Guardians. Ayun. Bro, pwede po kayong sumali sa mga interesado pong sumali sa Guardians, sa grupo po namin. Pwede nyo po akong i-message sa aking Facebook page, Bali Ginto Keano, at saka po Valentin Ginto Keano. Ayan, yan pong dalawang page yan ang ginagamit ko po. Facebook page. Ayan. Sorry po. Next po, shout out sa iyo NF Aqua, 50th birthday sa iyo. Ayan. So, maraming salamat po kay Pambansang Japan TV. And bro, salamat po at shout out po sa iyo. Ang kanyang comment po ay galing naman po doon sa aking in-upload na video na nung ako po ay nag-birthday. Yan. RMG Patrick, Pambansang Japan TV Vlog. Ayun. Yun yung kanyang pakisupport po yung kanyang YouTube channel, Pambansang Japan TV Vlog. Ayan po.
Next, ayan. Shout out kay Ma'am G. Kalma. Ayan, Madam, maraming salamat po sa inyong comment. Ang kanyang comment ay, wow, happiest birthday po, God bless. Ayun. Salamat po, ma'am. Ano nga pala, pa-support po ng channel ni Ma'am G. Kalma. Yan, meron po siyang YouTube channel. Ang kanyang content pagluluto. Masasarap, magugutom kayo sigurado pag napanood yung kanyang mga video. Ang sasarap lang ang kanya linuluto. Next po, galing naman kay Dang Laureles. Ayan, happy birthday. Ang kanyang comment po ay galing po doon sa inapot kong video na may 50th birthday celebration. Ayan. Salamat ate, shoutout sa iyo. Mga broensis, pakiusap ko lang po sa inyo na pakipollow naman po yung kanilang Facebook page, Bruno Laureles po. Ayan, sa mga mahilig pong mag-alaga ng mga pet. Ayan, si Bruno po ay isang dog, isang aso po siya na may lahi. Ayan, paki-support po yung kanilang Facebook page, paki-like and follow po. Tapos paki-like na rin po yung kanilang mga video. Marami po silang mga videos. Salamat Ate Dang. Next, galing naman po kay Mangandoy. Ayan, ang kanyang comment po ay, salute to you sir, mano po kamay at yakap sa lahat ng nakakataas sa akin. Salamat po sa dagdag kaalaman po. Mabuhay ang Guardians. I love Guardians from SRMG, Junjun of PGLBII, Anak Lion King, Bohol Chapter. Ayan po, big shoutout po sa yo bro. At kay do sa yung grupo na PGLBII. Ayan, long live po, long live. Tapos next kay Michael Tenorio. Good morning bro and sis. Giga ay Lipa Chapter SFSRMG Mike long live po. Ayan, ang kanya pong comment ay galing ng po sa in-upload kong video na meaning ng special marking ng Guardians. Ayan po. Maraming salamat po, SFRMG Mike. Ayan, long live po bro. Next po, galing na po kay Jimboy Losares. Maigpit na pagkamay at yakap at mano ko po sa inyo Sir NF Aqua. I'm MG Matt from UGBICW, Pinagtipunan Chapter, Long Live Guardians. Ayan, big shoutout po sa iyo, MG Matt, at big salute po at magandang buhay po sa UGBICW. Ayan, Pinagtipunan Chapter. Ayan, maraming salamat po sa comment. Next po, si Nilo Robin. Bago lahat mano po sa nakakataas at yakap po bro sis MG Boy ng Guardians Delta Force International Incorporated, Barangay Pinyahan, Quezon City. Mabuhay ang mga Guardians hanggang sa huling patak ng dugo. Ayan. Okay, next, galing naman kay Chona Archibal. Ang kanyang comment po ay good morning po sa lahat ng Guardians. Shoutout po ako dito sa Cebu City, Tayong Banilat, Chapter, KLWGBII, GBMG. Ayan, shoutout po sa iyo at magandang buhay po sa KLWGBII. Kung di po ako nagkakamali ay ibig sabihin po ng KLWGBII, King Lawin Wings Guardians Brotherhood International Incorporated po. Yan. Next po, si Kentabukon. Long live bro sis. GEBF, GB from Talisay, Negros Occidental Chapter. Magandang buhay pa bro. Next po, kay Rico Arden. Good morning mga kapatid at mano po sa nakakataas sa akin. Mabuhay ang LWGBII Pampanga Chapter. Ibig po sabihin ng LWGBII ay Lawin Wings Guardians Brotherhood International Incorporated po. Galing po ako dito.
Ayan bro, shoutout po sa'yo. Long live, long live. Next, galing po kay Don Raleles. Ingat sa biyahe. Ang kanyang comment ay galing naman po sa video na in-upload ko na biyahe muna tayo mga bro, sis. Ayan po. Next po, si Dwinick Baya. Dwinick Baya. Sorry sabi niya good morning NF, mano po sa iyo RMD Ginto po ng PGBI Doloho Fatima Chapter Cebu City. Ayan, long live po sa iyo RMD Ginto. Ayan, actually magkaginto tayo. Ang aking middle name ay Ginto. Ayan, middle, apelido po ng nanay ko yan, Ginto. Ayan, at long live po sa PGBI Doloho Fatima Chapter Cebu City. Ayan. Next po, si Cookboys TV. Yan. Ang kanya pong comment ay, nice sir, good morning mga bro. And sis, nice job. Hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mabuhay ang mga guardians. Yan, ang kanya pong comment ay galing naman po doon sa in-upload kong video na meaning ng special marking. Yan, maraming salamat po bro and sis. Next po kay Jimmy Batapa. Ang kanya pong comment ay, good morning bro. Ayan, good morning po sa iyo bro. Shoutout po sa iyo Jimmy Batapa. Okay. Next po kay Ruden Tabare. Ang kanyang comment ay, salute to all guardians. Long live from GIIFSI, Calamba, Laguna Chapter. Ayan, magandang buhay po sa inyo mga bro and sis. Ang kanya pong comment ay galing naman po sa in-upload kong video na fraternal ba ang guardians. Ayan, buhay guardians. Ayan. Next po, again, si Madam Kalma po. Ingat po. Ayan. Bali, ang kanyang comment po ay galing lang po sa in-upload kong video na Mike Delta Force on duty. Yan, sa Apalit na nung nag-team building po yung mga kapulisan ng Apalit. So, isa po kami sa natawag para magkantabay po sa municipal natin. And maraming salamat po, Ma'am G. Kalma. Shoutout po sa iyo. Next, galing naman po kay Ubi Wanki Nubi. Good morning mga bro and sis. At saka salute din po sa mga nakakataas. GSSI, Kingfisher Tiger po. Ayan, shoutout po sa iyo bro. Ang kanya pong comment ay galing na po sa video na in-upload ko na meaning ng guardians. Next po tayo. Galing naman po kay Cookie Milk. Ayan. Paano sumali? Ang kanya pong comment ay galing naman po sa video ng in-upload ko na ano ba ang mapapala mo sa guardians kapag pumasok ka sa guardians? Ayan. Ano ba ang mapapala mo kapag pumasok ka sa guardians? Yan po yung kanyang comment. Galing doon sa kanyang comment. So, ang pagsali po ulitin ko, ang pagsali po sa amin, kung kayo po interesado sumali sa akin, message nyo lang po ako sa aking Facebook account, Facebook page, at ang pangalan ko po ay Valentin Ginto Queano, at isa ko naman po ay Bali Ginto Queano. So, mamaya lalabas po dyan sa mga screen na yan, dito lalabasin dyan. Yan. Tapos, next tayo. Wala na pala. Ayan. Mga bro and sis, paki-supportan po, subscribe po yung YouTube channel po ng aking asawa. Ang kanya pong YouTube channel ay pangalan ay Madonna ni Aqua. Alam niyo naman mga bro and sis, sa atin, sa mga lalaki, ang tawag po natin sa ating asawa o ang tawag ng mga kaburo natin sa ating asawa ay Madonna, kasi bilang asawa ng isang guardians. So ako po ang tawag ko po sa kanya ay Madonna ni Aqua, kasi ang pangalan ko po NF Aqua. Ayan. Sana po pa-support po ng kanyang YouTube channel, paki-support din yung kanyang Facebook page, at paki-like po yung kanyang mga reels. Mga bro and sis, shoutout nga pala, ngayon pong malapit na ang kapiyastahan ng Apalit.
Ako po nakikiusap sa mga taga-Apaleños na kung pwede po sana pagdating po ng piyesta ni Apong Hiro, yung 28, 29, 30, huwag niyo po sana babasahin yung mga naka-uniforme nating mga force multiplier. Yung mga Mike Delta Force, yung mga kasamahan o kabalikat ng ating mga kapulisan sa pagduduty sa araw po ng piyesta. Kasi po, yan po mula po umaga hanggang gabi, naka-duty po yan. Hindi po yan uuwi ng bahay. Maghapon po sila nasa kalye para maantabayanan po kayo, matulungan kayo, ma-assist po kayo. Ako nananawagan po sa mga taga-Apaleños sa piyesta po na pong Hiro. Huwag niyo pong babasahin yung mga naka-uniforme natin force multiplier na naka-duty. Ano po, kawawa naman po sila kung babasahin niyo po sila tapos matutuyo yung damit nila sa katawan nila, pwede sila magkasakit. Ano po, especially mga pulis natin, ayan, hindi sila pwedeng basahin kasi naka-uniforme. Ganun din po yung mga ating mga force multiplier, yung mga barangay tanod, ayan, pagka naka-uniforme po sila, pakiusap lang po, huwag natin silang babasahin kasi maghapon po sila sa kalye, mula umaga hanggang gabi po, nandiyan po sila sa kalye, nag-a-assist po sa inyo. Binabantayan po namin ang inyong kaligtasan. Ayan po. Tapos po, anak Chris, ayan hindi ko alam kung by July yata ang uwi mo. Ayan, malapit na anak. So, ingat ka. Excited na ako sa pag-uwi mo. Pababayaan sarili mo, pa-uwi ka na alam ko, namimiss mo na yung anak mo at saka yung asawa mo. Pero kung mag-alala, safe sila doon. Nandun si Balahe kasama nila sa bahay. Huwag kang mag-alala sa kanila. Tapos, dito ko natatapusin yung ating video. At maraming salamat po sa nakaabot dito sa dulo. Ayan, shoutout po sa mga kapatid nating FW. Saan man po kayo ng panig ng mundo naroon, lagi po kayo mag-iingat. Ayan. God bless po.